너 조금 이상해졌어. 자꾸만 시도 때도 없이 시무룩하고 고민이 생겼니. 초등학교 영어 수업 시간에 배웠었던 현재 진행형 같아. 하루에 10번 내 맘이 움직여. 이상하고 아름다운 느낌이 좋아. 걱정되고 보고 싶은 이런 기분은 현재 진행형. 사실은 나도 뭐가 뭔지 잘 모르겠어. 어쩌다 우리 여기까지 알 수 없는 비동사 플러스 ing LOV를 붙여보면 사랑인 것 같고 say goodbye를 붙여보면 Pinagpawisan na ako, hindi ko pa natitikman. Guys, nandito na yung milk tea sa Bestea 4Lyf and nachos. Okay, so check natin sa loob. Okay? Dig in na, dig in. Ay, may social media na tayo, guys. Kung kayo magsasalita, ganito ba to? May pahalaman si Mayor. Wait lang. Pasok mo na. Huwag mo lagay sa tenga mo. Oh, sige. Okay, bye. 현재 진행형. 사실은 나도 뭐가 뭔지 잘 모르겠어. 어쩌다 우리 여기까지 알 수 없는 비동사 플러스 ing LOV를 붙여보면 사랑인 것 같고 say goodbye를 붙여보면 헤어질 것 같아서 ing just ing. Wait lang ha. Huwag ka muna mag-vlog. Ayan ka na naman eh. Daddy. Oh, Daddy. Vlog time. Si Daddy, wow. Sipsipan. Wow. Ano di? Sipsipan. Di, meron tayong sipsipan today for Bestea 4Lyf. Wow! Daddy, meron tayong sipsipan today from Bestea 4Lyf. Parang graduation ah. Di ba? Daddy, isa to sa pinakamasarap na milk tea. Saan ako pupunta? Jingle. Jingle daw muna. Kala ko parang graduation eh, no? Iabot mo yung plaque. Okay, so excited na ako, guys. Hello, guys! Continuation to ng vlog natin. It's 3:34 in the afternoon. So, kanina. Yes. So, thank you very much sa ating Bestea 4Lyf. Yan. Woo! O, diba? So, meron tayo ngayong nachos. And, Ito yung feeling niya, no? Cheese. so we have the cheese. And then, ano to, te? Ano ba yan? Tikman natin. Silicone carne. Silicone carne. Parang Tama. ganun. Silicone carne. And tomato. And onion. Onion. Tama. Etc. Sobrang sarap nito, guys, kasi Yes, yung cheese actually. nila. Ito, guys, oh. Tignan nyo, guys, oh. Ayan, yan. Oh my God, grabe. See, bawal ang diet dito. Sipsipan. Okay, Daddy. sipsipan na daw ni Daddy. Oh, Daddy, Okay. sama ka na sa vlog. Mamaya. Ha? Masarap. Tikman mo muna. Try mo. Sobrang sarap niyan. Ayan, Nanginig pa, Daddy. Oh. Masarap? sarap, di. Di. Hindi ka dito ka. Masarap daw. Masarap? Oh, down. Okay, matipid na naman. Masarap, di. Bye! Bye, guys! Bye, guys. Sabi niya. Okay na. Masarap na daw kay Daddy. Okay, so imimix natin to.
ganyan siya. Ganyan yung process niya. Wow. Sal. And then, oops. Okay, magulo, nagkakagulo. May kaguluhan. Iikot mo lang siya. Wow. Hindi, naano naman natin kung gaano kaganda. Bestea 4Lyf. Wow, as in. Lagay namin yung link Sa baba. sa baba. Ba't kaya laging baba, no? Para makita Just nila check the agad. link above lang, ganun, no? Wala, wala. Ay. Okay guys, try na natin. Huwag na nating patagalin. Grabe. Sobrang sarap. Hindi siya ordinary tacos lang, guys. Pwede siyang ihanay Nachos. sa... Alam mo na. Saan? Fine dining. Sobrang sarap. Grabe. Hindi siya just. Guys, try nyo na. Order na kayo. So, wala nang kapayatan to. Guys, pag umorder kayo, ganito rin talaga yung ibibigay nila. Yes. Hindi tinipid sa feelings. Oo, hindi porket nagbo-vlog kami ngayon, marami siya. Hindi. What you see is what you get. Na. Kasi naka-order na kami previously. Diba? So, yung mic, may fish din. Kumain din yung mic. So, yung isa. Okay, lipat naman tayo sa cheese. Ay, yung drinks ko dyan. Ito. Yes. Look at the Oreo, guys. Oh. Sige, sorry ako makain. Oreo. Ako nagsasalita. This is Oreo cheesecake. One of the best seller din nila. Okinawa with cream cheese and Oreo. See? Yung amount to, yung generous amount ng Oreo. Oh. And then mix lang. Mix. And also yung tinya is hindi powder, no? Oo. Hindi siya Yun powder. yung kaibahan. Yun yung kaibahan niya, hindi siya powder. Pure tea na Black tea. pure black tea na inano Brewed. brew talaga. So, yung may-ari niya is si Ate Myla. Malalasahan niyo yung ano ba yan? Yung black tea na pinakuluan. Hindi lang siya So, powder. hindi na nakapagsalita. Diba? Sobrang sarap guys. Try nyo na to. Order na kayo. Ilalagay namin sa link sa baba kung paano kayo So, umorder. yung isa masilip. Okay. Masilip. Okay. Open na natin siya guys. Grabe to. Hindi na ako makapagsalita. This Wow. one is Parmesan garlic. parmesan cheese. Garlic parmesan. Parmesan garlic parmesan. chicken. Okay. Nice. Pati, guys, ang kagandahan nito is home cook siya. So, Homemade. Homemade. Hindi siya commercialized. Crunchy ate ah. Crunchy siya. And then yung sugar, pwede nyong i-request. Yung 25%, 50%. So, usually kami 50% lang. Alam niyo na kung bakit. Tama na namin. Kapit mo yung mic sa'yo, B. Masarap ah. Sobra. Ayan na, ang kalat na namin, guys. Sarap ah. Fairness ah. Yan na. So, tapos lang namin mag-lunch. Dali ko. Sobrang sarap nito, guys, kasi Sobrang sarap nito, guys, kasi hindi siya ganun
tinipid sa ingredients. As you can see, Hindi siya maalat. hindi siya maalat, hindi rin siya ganun ka-greasy, you know. So, sobrang good tandem or good combination na to for merienda, or if you have a party at home, or gusto nyo lang mag-chill with your family. You have the chicken, you have the nachos, and definitely, you have the milk tea. Right, ate? Hindi ka na nagsalita dyan. More kain ka na. Okay guys, they also have the taro. Thank you very much, Miss Myla. Pinadalan mo kami ng taro. And this taro is really different. Okay, here. Wow, may mga ganun-ganun pa, di ba? Okay, ganyan. So, it's very delicious. Kung sino yung mahilig sa taro dyan. Di ba, baby? gusto ata niya ng taro. Okay. So, this one is patchoy. May pamangkin. Okay. So, guys, titikman ko na siya. Grabe, iba. Kami flavor, no? Hindi siya kapareho ng mga natitikman natin sa ibang milk tea. Ayoko nang magbanggit ng ibang name kasi ang dami na eh, 'di ba? Baka sabihin nila bias tayo. Pero guys, ang hirap magsinungaling, masarap talaga siya. Okay, so this one is very cheap also. They have sobrang affordable. They have 16 ounce, 18 ounce. O, diba? Winter melon, Okinawa, Hokkaido, taro, caramel sugar, cookies and cream, at meron din silang Wait lang. nadagdag na flavor which is double Dutch choco. Okay? Guys, thank you very much. Please like and subscribe. And see you again on our next vlog. Bye! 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 Bestie! Ay, nako.